What's up guys? Tingnan nyo guys. May mga bunga. Ito ang tinatawag nila na mangga Bisaya. Yung hilaw. Tingnan mo dito sa malapit. Yan o. May bunga. Kaya lang abutin. Ayun pa. Dito. Asa na? Okay so. Diba? Yun pa. Unsa ni pa? Mangga. Mangga Bisaya. Mo din ni. Uy, ang mamang. Dito guys, walang problema sa prutas. Yan, maraming saging, niyog. Marami pang ibang produkto dito. Kung makikita mo lahat ng yan, sa lahat na nakikita nyo, akin lahat yan. Eto guys, kunin na natin to. Kain tayo. Asim. Asim kalik. Op. Op sa piso. Na guys, babalatan na natin to. So may papakita ko sa inyo. Kita niyo. Day, ikaw unang sapatos si Dayan, Day. So guys, pag-uong. Ano to? Yung pasayan. Alamang. Halo natin dito. Sarap to. Maya. Guys, ayan na. Okay. Ang sarap-sarap. Alright. Unang tikim. Hop. Masarap to sa bagoong guys. Promise. Oh, kain.